Magingay para sa malaking mata, Crisendera! Crisendera, ika nga na si Diyos ang awan sa sawang gawa, matakot ka sa karaway na sabi nila. Hindi naman ganun madali. Kaya magulo. Version ko to. Okay. Mag-ingay sa bandang kaliwa. Mag-ingay ang singkit ang mata. Pero malaki ang... Ano po? KBP po. Mali. Bukas po siya. Diyosa, lalaki ang Diyosa. Oo. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Paano magandang umaga sa Netherlands? Goedemorgen. Oh, ano, Morgan? Dito ang magandang kulinarya. Good morning. Ha! Oh. Ang galing nun ah. Huwag mo naman masyadong dibdibin yung kanta, Tanya Chinita. Oo nga pala, no, ngayon pala yun. Hindi! Pala pinli yung kantang yun, kaya ka pala umiyak. Hindi, te. Itsura po ni Tanya, sa mga hindi pa nakakita sa itsura ni Tanya. Dali pupunta ka na po sa Love Radio PH. I-download mo na sa Android or iOS. Love Radio PH. Tingnan mo yung tissue kumakalat na po sa mukha ni Tanya sa pag-iyak niya. Always your number one. SM Radio Station.